ko. Ang mga balikbayan Ano gali na siya? Pungsyo? Pingsyo? Bungsod. Bungsod. Oo, may kapre na ako no. May kapre. Maligno. Ano na sa ilo? Bung- Ano na gani sa Bungsod. English? May kama-kama na dagistar. Ano na sa English? Inday ang nabungsod. One. And house. That's right. That's right. A nice house. Termite. Gali, termite. Kabugaw na, oh? Abo, kadamo. Walang pa ay mga... May hangover pa na. Ang bala lang, pag mataya ka rin, ipalo up na mo to sa balay ito, Red Horse. May napakol na ko ito nga Red Horse. You wanna ride there? Ha? It's an experience of a lifetime. Karon nara si Julia kan masakay sila sa flatboat. Mamatanaw mo lang mga balikbayan mo. Pulis gid man. Iya sa mga pulis. Oo. Si Alan, amigo mo? Ate. May manok si Alan. Uy. Stay here para makuha ni mama. Okay. Do it again. Do it again. Oh. A little bit.